Hi Bayis! It's girl nga video. Yes, mag-istorya hair ta. Alam niyo, matutulog na sana ako. But then, I've decided na i-unbox yung mga hair products na nabili ko from Shopee. Kasi parang lumadagdag na sila sa mga gamit dito sa kwarto ko. So, yes, sige, i-unbox na to siya. And no worries, kay na quarantine na po na ako ni siya kapil. So, sumani akong napalit. So, the name of the shop is Treats and Goodies. So, ang binili ko from them are Human Nature products. It's because nung moment na nag-order ako was sila lang yung shop na nag-deliver so far. And GNT lang din yung courier at that time. So, yes. So, the box is from Human Nature. Ayan, nakalagay. Wow. Talagang from Human Nature siya. Kaya at least matatapon ko na to. In fairness, okay yung box nila. And so far, see, kita nyo naman, di ba? Yung mga product is talagang silyado. Ayan. Wala namang tumulo so far. Ito. So, ito yung mga binili ko. Buksan ko muna itong isa. So, ito yung mga binili ko. Ayun. Okay, again, so we have here Human Nature Natural Shampoo, Strengthening Plus with Rosemary to help hair growth. So, sabi, it's sulfate-free, silicone-free, paraben-free. And yung binili ko is 180 ml lang. It's because hindi naman ako nag-shampoo everyday. So, itong malaking ito, yes. So, this one is conditioner, Strengthening Plus with ganun din. Rosemary to help hair regrow. Ito. So, 400 ml ako nito. And, meron din tayong itong maliit na to. Natural Conditioner for brittle and falling hair. So, maliit lang. This one is only 50 ml. So, again, ito. Napabili rin ako nitong Sunflower Beauty Oil. Pangalawa ko na to. Then, we have here, ito. Skin Shield Oil. Try natin. Di ko pa ito na-try. Panglamok. At saka mga insects ata. Check natin yung mga expiration date. 2021, 2022. About this one, it's April 2022. The bigger one, 2021. And March 2021. So far, wala namang expired sa kanila. And the main reason why Human Nature, it's because plan ko na mag-start ng CGM or yung curly girl method. Kung saan, bali parang ini-embrace natin yung pagiging kulot skin natin. So, if kulot ka, dapat iwasan mo yung mga product na may silicone, ito, paraben at sulfate. So, sige, subukan natin siya next time. Para naman kahit papano bumuhay konti ang ating hair. So, again, this is my hair. Medyo mahaba na siya. Ito siya. Yan. Ayan. So, hanggang dito na siya. Pero kung sa likod, medyo mahaba. Medyo mahaba na siya. Okay, so this one today, nilagyan ko siya ng hair oil para kahit paano hindi siya masyadong bumuhaghag. Actually, hindi naman ako nagdalaga talaga everyday. Lately lang kasi nakakainis na yung buhok ko. So, this part is, yan, bleach yan. Ito, bleach area. Kaya, ganyan yung kulay niya. Ayun, yung dulo. So, definitely, yung dulo is treated hair. Yung dito ko, yan. Wala na yan. Virgin hair. Charot. May pang hair. Again, medyo nagdadalawang isip ako na magpa-bleach. Kasi, yun, if you can see, tumutubo na talaga yung mga buhay na hair. Ayan. Gusto ko siyang pahabain yung natural hair ko na untreated nga. Walang kulay, walang bleach, so on and so forth.
Pero, the other side of me, gusto kong mag-bleach ulit ng buhok. So, I don't know. Tingnan ko na lang kung ano yung pumasok sa utak ko. Anyways, let's learn together how to do the CGM para naman maging happy ang ating hair and mabigyang buhay siya. So, in the past, ilang ulit na ako nakapariband, as in, riband, ng ilang ulit. When I was in college, yes, that's what I did. It's because, yun nga, hindi ko tanggap ang aking pagiging kulot. As in, feeling ko, I'm so ugly. But, lately, as in, siguro hindi naman ganun ka-lately, mga 2 years ago, parang, tinatamad na ako magpariband. Yung, the struggle is real. So, if kulot ka, you really could relate na pag nagpariband ka ngayon, ang ganda ng hair mo, bagsak na bagsak, straight. Then, after a month or 2, yun na, nagsisimula lang lumabas yung katotohanan, kukulot na siya dito, and here, and there, which is, yun, nakakasad. At saka, syempre, mahal magpariband. So, mabigat sa bulsa. Medyo natatanggap ko na yung pagiging kulot ko and mas na-appreciate ko na yung buhok ko. As in, ayoko na magpa-reband. As of this moment, ha. Okay sa akin, nakulot ako as long as mahaba yung buhok ko. So, nakaipit niya dito. Yan. Pero kung tatanggalin natin, aray, masakit. Ganyan siya. Para lang makita niya yung buhok ko. So, ito is conditioner lang. Tapos, yan. Diba? Para kung lilipad. Olay. Yan. Feel. I'm on a rockstar. Nakakahila. That is why sobrang na-appreciate ko din si Moana. Diba? Kasi pwede ka namang maging Disney princess kahit na hindi ka straight hair. So, ngayon, try natin amoyin itong conditioner kasi dito ako pinaka-excited sa lahat. Yes. Kasi, yan yung ginagawa ko everyday. Conditioner. So, gumagamit lang ako ng shampoo pag feel ko lang it's either once a week or pwede twice a week or once every 2 weeks. Depende. Depende sa feel ko. Okay? Rosemary, pero feeling ko para siyang lemon. Parang binibili ko na lemon drink sa Pagadian to Mabango siya. Ay, gusto ko yung amoy niya, Parang cooling effect. At saka hindi overpowering. Pwede naman to sa buhok, diba? Lagay natin sa bangs. So again, if you are planning to try CGM, then sige best sabay tayo and tingnan natin yung ating CGM journey. Okay, so alam kong hindi pa kompleto itong mga CGM products ko. It's because, una, kapag nasa province ka, hindi ganoon ka readily available yung mga CGM approved products. The second one is, medyo mahal siya. I mean, medyo pricey siya para sa akin Para sa akin lang naman yun. So, yun. Kailangan kasi ng maraming seremonya para sa ating hair na attach para mabigyan siya ng buhay. At saka, magkaroon ng magandang waves ang kanyang mga color. So, mirag, tama na akong video. See you in the next one. Bye!